Opa. At ako'y nagbabalik mahal. Ganon dapat kataas ang enerhiya. Kahit mahal ang bilihin, mahal ang krudo, dapat hindi tayo magpapa-apekto. Oo. Ilang araw na ako nagko-commute, apektado na ako. Ay, nako, ang hirap mabuhay dito sa Pilipinas. Anyway, mahal, napapakinggan mo pa rin ang Spicy Opa mo. Walang iba, DJ Kim Chino. At di ba nga sabi ko sa inyo, usapang love, usapang relasyon. At talaga nga namang sagot na sagot ko yan. Huy! Balik na tayo sa Chinitok sa usapang pag-ibig mula sa Spicy Opo mo, DJ Kim Chino. At di ba nga sabi ko sa inyo, this is all about turn-ons. Pero this is non-sexual turn-on sa tao. Di ba? Para naman hindi lang puro physical ang iyong standards. Puro physical lang ang talaga nga namang nagpapabuka sa'yo. Buka ng puso, di ba? O, recap na tayo, mahal. Sabi ko kanina, unang non-sexual turn-on na pwede mong i-consider ay ang emotional intelligence. Ito yung sinasabi natin na talaga nga namang may maturity, may accountability. So, kung magkamali man siya, may magawang masama sa'yo, definitely marunong umako. Marunong magsabi na ako may kasalanan at syempre humingi ng patawad. Hindi yung katulad ng ginawa ng ex mo na siya na nga ng loko, ikaw na nga sinaktan, ikaw pa yung talaga nga namang dehado. Bakit? Siya pa galit eh. Diba? Ano pa, yung mga kabaitan sa ibang tao, sa strangers, maganda rin emotional intelligence yan. Yung nalalaman mo na talaga nga namang maawain siya sa less fortunate, diba? Kung paano ituring yung mga waiter. Ay nako, kapag ganyan ka, sinasabi ko sa iyo, pwede na kitang jowain. Dapat ganun ka rin, mahal. Ganun ka rin, di ba? At ang pangalawa, mahal, non-sexual turn-on. Sabi ko rin kanina na pwede mong i-consider. Ito naman, intellectual connection. Ito yung sinasabi natin na talaga nga namang may mga taong magaling magsalita. Na kapag hindi ka naman talaga interesado sa topic, pero kapag sila'y nagsasalita, may passion. At nag-glow sila habang nagsasalita, nakaka-turn on yun, ha? Diba? At syempre yung mga witty humor, part din niya na intellectual connection nyo. Na kapag nakukuha ka niya sa mga jokes niya, sa mga biro niya, ay naku, sinasabi ko sa'yo, huwag mo nang pakawalan kasi araw-araw ka niyang pasisiyahin, parang si Kim Chino. Wow! Ito na, mahal, pangatlo naman. Non-sexual turn-on to consider ay ang personal habits at ang presensya ng tao. Ito rin sinasabi natin na syempre, gusto mo yung mabango. Ano pa, yung good hygiene naman. May mga tao talaga na kapag nakita mo, ay ma-observe mo, malinis to sa katawan. 'Di ba? Ayaw mo naman ma-fall sa taong dugyot pala. Diba? Sino ba may gusto ng dugyot na jowa at mapapangasawa? Diba wala naman? So might as well, kapag nakita mo or kapag pasok ang kanyang amoy sa'yo, definitely mas masarap maging jowa yun. Kasi araw-araw or kapag nag-date kayo, diba, maaamoy at maaamoy mo eh. Alam ka naman pagtiisan mo yung taong ayaw mo sa amoy o di kaya mabaho. Diba alanganin? Ewan ko ba sa inyo, aminin nyo yung ex nyo dati, di ba? Hindi naman kabanguan pero mahal na mahal mo. So why not this coming new relationship o kung papasok ka man ulit sa relasyon o kung susugal ka ulit sa tao, dun ka na sa pasok sa standards mo, hindi lang pampisikal. Pati na rin yung non-sexual traits or characteristics ng tao. Kumbaga kung magpapaloko ka, kung susugal ka ulit, dun na tayo sa malinis. Di ba? Malinis at mabango. Di ba? Ang dami nating pwedeng i-consider. Anyway, mahal. Ako'y sisibat na. Oras na para ako'y bumiyahe. Pero huwag kayo mag-alala. Susunod na po sa akin si Raketera Titangelo na bagong basketball. Syempre, dito ka lang, mahal. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic
Ingat kayo, mahal. Bye-bye. Metro's #1 Love Radio. Basic!